ayon sa mga kandidato, nag-ikot sila sa mountain unit ng Iriga City, partikular sa Barangay Santa Elena dahil sa sumbong na may vote buying sa likod ng bahay ng dating barangay chairman na bakod lang ang pagitan sa elementary school. Pumaradaan nila sila sa loob ng paaralan para malinaw na makaidokumento ang sinasabing vote buying na isusumbong sana sa COMELEC Kontra Bigay Committee. Pero hindi pa man nakakaparada ay nakita nilang naglundagan sa bakod ang grupo ng lalaki. Pinaliparan sila ng naglalakihang bato at kinandaduhan ng gate. Bitbit ang malaking bato, pinangunahan nila ng incumbent barangay chairman ng Santa Elena ang paghatak sa babaeng vice mayoral candidate palabas ng kotse nito. Kinuyog din ng mga lalaki at sinuntok ng incumbent barangay chairman ang security personnel ng mayoral candidate. Sapul sa video ang mga eksena pero itinanggi ni punong barangay Jose Awa ang mga paratang at inakusahan ng mga kandidatong nag-umpisa ng gulo. Nagbabantay lang anya sila sa paaralang gagamiting polling center lalo't ipinagbabawal ng COMELEC na pumasok dito ang mga kandidato bago ang botohan. Mariing kinundina at itinuring na political violence ng Integrated Bar of the Philippines Camarines Sur Chapter ang insidente. Inihahanda na ng mga sangkot na kandidato ang formal na reklamo laban sa punong barangay at grupo nito.